Samantala, Idol, balik po tayo dito sa Dagupan City sa halip na tuluyang pong tumigil sa pagtitinda. Kanya-kanya pong diskarte ngayon ang ilang nagbebenta ng gulay at prutas sa Dagupan City upang may pagpatuloy ang kanilang hanap buhay habang nanatiling lubog sa baha ang kanilang mga dating pwesto. Ilang tindera po ang pansamantalang pumwesto sa Herrero Street malapit sa Quintos Bridge kung saan umaasang makabenta sa mga mamimili at residenteng dumaraan sa bahaging hindi gaanong apektado ng tubig. Sa iba naman ay naglipat ng paninda sa may Galvan Street na nanatiling hindi naaabot ng mataas na baha sa kanilang bahagi. Para sa mga tindera, mahalagang makapaghanap ng pansamantalang pwesto dahil bawat araw na hindi sila makapagtinda ay katumbas umano ito ng nawawalang kita at posibilidad na masira ang kanilang mga produktong gulay at prutas. Ayon sa ilan sa kanila, bagamat halos taon-taon na nilang nararanasan ng pagbaha, mahirap pa rin masanay sa ganitong sitwasyon dahil direktang tinatamaan ang kanilang kabuhayan. Sa ngayon, pansamantalang nagtitiis muna sila sa mga alternatibong pwesto habang hinihintay ang tuluyang humupa ang baha bago makabalik sa kanilang nakasanayang lugar ng pagtitinda. Samantala, nagpapatuloy naman ang pag-iikot ng monitoring ng Dagupan City Government sa mga binahang lugar upang mabantayan ang kondisyon ng mga kalsada at komunidad at matugunan ang agarang pangangailangan ng mga apektadong residente. Sa kabila ng baha, patuloy ang pagsisikap ng malilit na negosyante na maitaguyod ang kanilang pang-araw-araw na kabuhayan habang unti-unting naghihintay na bumalik sa normal ang sitwasyon ng lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.